Pasko pagkasusyan lingkuryo Webes pangabak na Kristo ginayang-nayang Mamangking Birhen Maria Mamintong tupad talaga Mamanyakop naging sala pati-pati pagkamalan, isang taong kaluhuran, iti-ipang akumendo, iti-Diyos sa kabuyan. Dinatang na bingkong totoo, tingadong kailangan ko, pamanya ko karing tao, magdalita pati dimdam ng Maria, kinging anak ang bako niya, wag mong magdas yung saluna, manangis yung agad kita, nganing kaya pekibat na, kaya tabong sumanak ko, malyari bayo, hindi siya kaalaban ko, lalo kaya kasalan ko, nginigewang iwale ko. Mantingiti kayang utos, kaburian na aning Diyos, king mapait ko pinmaldo, maplas man ka si tibubos, maplas man ka si tibubos. Yan sa itutang ko, kaya pangini na puso ko, patulit pag-ibadan ko, mundo kapanin tulan ko, paninduan ingayan ko. Nga naging birya naman ang nininganak ang mama ko, hindo ko yan nakalakwan, sesyon pag-iabayan ning panglayan mo. Awian mo na indusa, tiluwa-luwa ding mata, mapait man na nangyari, igalit do ko ikang, mantamit na kumibata, dalalay itong sakit, hingting birhen na manangis, minsan nila'y magsulit, hinahubog maisip, hikimaluwas na kakit, tatangis la'y lagat sa pagkasangis dawa, magmamas paging salura, benedisyon na naya, Jesus ni tingin donas. Ginawag na ni Jesus, tingin donis ang malikot, ing taas
katas ingkarela na yuyulan Inya tingkat ang nanomon o ingeteng kabundukan e harayuing balayan kalinda pamutidong na ang langit merindang alang tong nangingaral na karetang disipulos na insabing makayaya ketang sukat ikayakda ding katawan dat kaladwa Inya ada stres na ngaldo Isan Pedro tisan Juan Inaus ng Jesus sahal Gadakapun pengutusan sa huling oras nyenina una na kong loob nga na kimbalayan ko sumaka karingyening akit yuya netong atawong magdalang dangking mga pinita Akalan yun tuyan niluyangan tulunin duting metong gagalit agar kong sa langinaman yakap mong kapuryan Iti naman sa biyang yun king makibaledas na niyo karing ko magpasko ngayon king bangkeya pagsulit ko ing payin tulong nano Ay ba't naitingin sas Ginoong Jesus ket pagbatas Kahilingan mo ang alagad Ilagad naping linagan Inbalayan daminala pangaras daigid daya itaning pagsayanda inagatik yandaya iting bale asidyana sablang sukat gamitan
balening ke angka toto anting nasa naping toto karinyang ening magpasko patike